Hey yo, what's up guys? So for today's video, meron tayong pork liver, pork atay. Tapos meron tayong pancit. So before tayo mag-start, pray muna tayo. Lord, thank you for this food, Lord God. Bless this food, Lord. Thank you. In the mighty name of Jesus Christ. Mm. Mm. Kuha muna tayong tubig guys. Ito na yung tubig natin guys. Super lamig. Sarap nitong ano guys, sauce. Sarap. Shout out sa atong mga solid subscribers. Sobrang wala pagkaluto kasi butang nga ito kasi guys, yung tomato sauce.
ko, Lord. Thank you for watching po sa mga solid subscriber natin dyan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po sa ating YouTube channel, Boss Dog and Family. Please share na rin po. Mga di pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe po and please don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Once again, this is Boss Dog and Family. Thank you and God bless.